What's up mga katrops? Maadjong adlaw sa tanan. Ako di ay si Buhulan o vlogger. Kung bag-o pa ka dari sa kong YouTube channel ay pag-subscribe na o pinduta ang button bell para kalingaw ka updated sa aking padaw nga mga i-upload kong mga videos. So let's start sa ating topic ngayon. Sorry, it's DJ. So nandito na tayo sa ating topic. How to put profile pic o paano ko nilagyan ng profile pic ang mga video ko sa aking YouTube channel. So step by step lang tayo guys kasi wala akong signal. Hindi muna ako mag-open sa aking YouTube. So sa Play Store kasi wala akong load. So ito na guys. First, punta ka sa Play Store. So ang isi-search mo doon ay PixArt. Ito guys, ito PixArt. Yan guys, pag na-install mo na yan guys, i-open mo yan guys. Wait lang guys, wait a minute. Yan guys, pag na-open mo na yan guys, click mo lang yung plus at maghanap ka ng picture na i-edit mo. So for example guys, ito girlfriend ko to guys. First guys, click mo yung cut out na parang may gunting sa ibaba. Yan. So kulayan mo to guys. Ganyan guys. Ganyan. Ganyan. Kulayan mo hanggang sa makulayan mo yung lahat ng mukha niya o picture mo, lahat ng picture na inedit mo. Yan guys. Katapos nun guys, click mo yung nasa itaas nga parang arrow. Yan. So pagkatapos guys, click mo yung restore. Tignan mo kung meron bang hindi na kulayan. So guys, sa gitna. So sa gilid. So click mo yung save guys. So yan lang guys. So for example guys, ang lagay ko dito ay auto apply eyeshadow. And guys, click mo yung cheek sa itaas guys. Lakin mo guys. Yan. Click mo yung color guys. Pili ka doon. So sa akin ito itim. Tapos click mo yung stroke guys. Yan. Yan. Change mo na yung color guys kasi madilim. Ito guys. Tapos stroke. Yan. Tapos save.
Tapos click mo yung may arrow sa taas guys. Tapos save picture on your device. Tapos done. Okay guys, nandito na tayo sa step 2 guys. So kung meron na kayong YT Studio o wala pa, mag-download na kayo ng YouTube Studio sa Play Store at i-open mo lang tong YT Studio na to na. I-open mo lang yan. Tapos pumunta ka sa iyong videos. Tapos i-click nyo lang ang parang may ballpen. Tapos i-click nyo yung thumbnail. Then hanapin nyo na lang ang inedit yung picture. Tapos i-save. Yan lang guys. Pag naka-upload ka sa thumbnail mo, so lalabas na yun sa mga videos mo sa YouTube channel mo. So simple lang guys. Ganun lang yan guys. Sundin mo lang yung sinabi ko. So guys, ganun lang guys. Mag-download na kayo ng PixArt at mag-edit kayo. Pumunta kayo sa YouTube Studio nyo. Tapos pumunta kayo sa thumbnail nyo at i-upload yung inedit yung picture. Tapos may perfect na yung video nyo sa YouTube channel nyo. So yan lang ang matuturo ko guys. Sana supportan nyo ko palagi sa aking YouTube channel guys. Kung bago ka pa lang dito sa aking YouTube channel ay mag-subscribe ka na at pindutin mo lang yung button bell para update ka sa mga paparating kong mga video. So salamat sa inyo sa panonood and God bless guys.